So, hi guys. Good morning. Maglilinis muna ako. Palit bedsheet, punda, and everything. Sama ko si Lucho. Lucho, say hi. Hi. Siya, kung katulong ko linis ng room. So, nakapaglinis na ako ng konti. Gawa ako ng gimbap mamaya. Korean gimbap. So, first time ko yung gagawa. So, i-vlog natin yan later. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa si Aiza ng beef gimbap 𝐀𝐢𝐳𝐳. Beef bulgogi gimbap. Ewan ko, yun yata yung tawag ko. So, maglilinis muna kami. See ya! So, ayun na nga. Tapos na ako maglinis, guys, no? Tapos na ako maglinis dito sa taas. As you can see, mapaglinis na ako. Ayan. So, doon naman ako sa baba. Sa kabilang kwarto at saka sa CR. Then, after noon, gagawa na ako ng gimbap. So, see you again later. So, lunch break muna. Ayan. The panel. Hi! Kain muna tayo, guys. Nagluto siya ng salmon. Sinigang na salmon. So, leftover kagabi. So, piniprepare ko na yung aking pang-gimbap. Bulgogi. Meron na ako ditong chat. Meron ako dito roasted seaweed sheet Korean barbecue marinade. Ito para to dun sa giniling na beef. Yun, basta yun. Meron na rin akong sesame seed. Meron na akong spinach. So, pinabili ko na lang si kulangot ng ng yellow pickled radish. Kasi, wala akong nakita kahapon sa SM. So, ayun. Pinapunta ko siya ngayon ng Green Hills. Saan na ba yung sesame oil ko? Oops. Yan. So, may sesame oil na rin ako. Crab stick. Yan. Para swak na. Tapos, dito lang ako sa labas bibili ng egg. So, mamaya, papakita ko. Nagano pala ako. Nagsaing na ako. Magsasaing na ako. Yung malagkit na siya, kalahating malagkit. Tapos, sinaluan ko ng 2 cups ng regular rice. Para hindi masyadong malagkit. Pabili na kami ng yellow pickled radish at crab stick. So, carrots na lang yung kulang. So, before that, igigisa ko na imamarinate ko na si beef sa ating Korean barbecue by Clara ulit. Charot. Ngayon, papakuluan ko na si spinach. Pakuluan lang natin siya ng mga 1 minute. Ganyan.